Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Thank you! Welcome back sa ating palatuntunang Kamao nga Sero at tayo po'y dumako na sa ating special segment na mano-mano wherein kinakausap po natin ang iba't ibang personalidad patungkol po sa ating main topic this afternoon. At ipag-usapan na yung ating paghahanap ng talagang finally solution or ultimate solution. Parang problema natin sa drugs sa ating bansa ay matuldukan na. Kasi pag hanggat hindi po natatapos po ito ang ating presidente, hindi rin titigil eh. So, sa gana natin, marami pa kasing dapat gawin. Parang naiiwanan tuloy dahil tayo po ay nakafocus pa rin po sa drugs na hindi po matapos-tapos. Ano? Nga lang, paano nga ba matatapos kung bulto-bultong drugs naman ang pumapasok? Di ba ba? Ayan, mga magnetic lifters na may nakatagong mga Cebu, bilyon-bilyon po ang halaga, nakapasok na naman. So, ayan. Anyway, mga kaibigan, tayo po ay as usual, hindi po tayo bumabatikos lamang kundi tayo po ay naghahanap lagi po ng solusyon. We normally find solution to the issues and problems nang sa ganun po tayo ay truly nakakatulong sa mga usapin sa ating bansa na masolusyonan. Yan po ang dapat, ano? Yan po ang gawain ng isang responsableng mamamayan. Ulitin natin ang ating palatuntunan mga suki ay napapanood ng live sa Litter News Philippines at sa bayan pong napapanood din po yan sa Pinoy Extreme Channel, sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Destiny Cable Channel 59 and Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84. Ayan, sige. Ano ba ang dapat gawin para tuluyan na pong matigil, matuldukan o tutuhanang matigil ang iligal na droga sa ating bansa mga suki? Alright, so sige. As promised, mga kaibigan, sa hapon pong ito, ang ating makakasama sa ating special segment na mano-mano ng ating palatuntunang Kamao nga Sero ay isang professional na tao at malawak po ang kaalaman sa lahat ng mga bagay-bagay. Ano? Malalim ang pagkaunawa sa mga pangyayari po sa ating lipunan. And we are referring to Engineer Hill Alamasco, ang aking kababayan sa Bicol, na isa pong environmental protection advocate. Engineer Hill, Manoy Hill, maray na hapon tabi. Yes, magandang hapon po. Kamao nga Sero, Errol Dakame. Salamat po at sinagot niyo po ang ating tawag. Environmental. Yes. Ilang tabayan ko nga po dahil nga sa advice, kailangan makarating at makashare man lang tayo ng importanteng impormasyon para sa ating mamamayan at para sa ating buong bayan. It's our pleasure to have you this afternoon, Engineer. Kaya lang, nag-feedback po yung ating yung ating broadcast, sir. Baka naka-speakerphone po kayo dyan or may monitor po kayo, pakihinaan po ng konti sapagkat nag-feedback po rito, Manoy. Ito. Apo. Ito, okay Yeah. na? Okay na? Yeah, sounds better. Ayan, okay na. Sige. Okay. Maganda. All right. Okay. So, thank you. Now, our main topic this afternoon is to find ultimate solution dito sa hindi pumasawat ang droga sa ating bansa. Ang tapang-tapang ng ating presidente, ang galit sa drugs. Marami na po ang mga operasyong sinagawa. May mga namatay na. And yet, may mga pumapasok pa rin bulto-bulto ng Cebu. Engineer, no? Kayo po, sa inyo pong pananaw, how do we really put a stop on this illegal drugs?
tulad ng mga aking nababanggit nung panahon na magsiring-siring tayo diyan sa ating mga pag-uusap, ang problema ng bansa ay talagang malalim na ito, parang kanser na nga po ito. Actually, ang droga problema na yan ay sa panahon pa nga ni Presidente Marcos yan, nung mayroong mga grupo na sadyang gusto sirain na ang kanyang pamamahala, ang kanyang pangalan dito sa Pilipinas, ay may pumasok talaga na droga dito galing sa ibang bansa. Bagamat may mga production and procedures pa dito na pinaiikot tulad ng mga marijuana, mga local production and pagpapakalat. But then, itong mga problema na ito, tulad nga sabi ko, malalim na ito, ang mga tinatawag natin na ugat nito ay tukulin na yan at matutuklas na talaga yan alam na yan So, from local and international source, nandyan yan. Pero, ang problema natin ay ang pag-control, how to control this, di ba? Paano ito matigil? So, tulad nga ng isang nag-contribute dyan kanina, na kailangan ukayin natin ang ugat at bunutin po yan. Upang ang mga puno at mga sanga na yan, mga dahon, kung ano man yan, nagkalat-kalat dyan, ay talagang masugpo na yan totally. Tama. But then, gano'n na nga, tulad ng problema sa korupsyon, ang simula kasi yan ay nasa pamahalaan yan. Hindi lang yan sa isang opisina, kung hindi lahat po yan ng opisina. Magsimula po yan sa opisina ng Pangulo, sa executive branch, legislative branch, and then the judiciary, hanggang dun sa lahat ng opisina, sa lurid silo ng mga barangay utilities na yan, sa barangay na yan, lahat po yan ay involved, including mga organisasyon, asosasyon, pati na mismo ang mga nag-iiba-ibang nagkalat-kalat kung ano mga sikta, mga religious group at mga simbahan na yan. Malaking problema ito. Totoo. So paano ba natin maayos ito? Unang-una, mayroon tayong tinatawag ng mga law enforcement officers. Mayroon tayong mga intelligence officers dyan. Nagkalat yan. Mayroon tayong international police. So, ang functions nila dyan ay importante yan para sa pag-detect ng mga illegal activities na yan. And then mayroon tayong mga National Bureau of Investigation. Trabaho din nila yan. Nandyan yung Armed Forces of the Philippines. It is comprised of the Philippine Army, the Philippine Navy, Philippine Marines, at saka Air Force. At saka yung mga kasama nila dyan sa industriya, nandyan yung Philippine Maritime, nandyan yung PPA, nandyan yung mga customs, immigration, saka halo-halo na yan lahat-lahat na yan. Pero nandyan din sa kalooban natin yung police. So, ang mga barangay, mga officers nandyan dyan, may mga barangay kanon tayo. So, saan ba nagmumula ito at nag-uugat ito? Ba't hindi naman sugpo-sugpo? At the time, mismo sa kulungan, nakapasok mismo ako sa kulungan, sinisilip natin kung paano yan at talagang hindi nga mahuhuli yan dahil ang mga nakakulong ay ang mga nagpapaikot ay mga nasa kulungan nga kaya hindi yan masugpo-sugpo. Sino mga kasabwat yan? So kasabwat mismo ang mga local government official, kasabwat ang mga judges, mga piskal, mga abogado. Alam nila lahat yan. Nandyan yung mga sa nagbabantay sa Police and Jail and Management Bureau. Nandiyan na sila. Alam nila lahat ang operasyon na yan. Pagsimula pa lang dyan. But then, ito mga barangay officials, ganun din. Alam nila lahat. Talamak yan dyan. Pero ang tutunay dapat talaga dyan ay yung enforcement natin ng batas. Yung law enforcer. Trabaho nila yan eh. So, bakit hindi ngayon nahuhuli? Andiyan na lahat ang mga listahan. Involved ang mga generals, colonels, lahat yan, mga kapitan, mga tenyente, lahat ng mga pulis hanggang sa lower regions, involved sila dyan kasi may mga asset na sila na mismo nagpapakalat mismo ng mga droga na yan. Bakit kailangan ipakalat nila? Maraming pera kasi, negosyo yan. Ayun. So, paano natin masugpo yan? Ay, negosyo nga yan. Asya. Business yan eh. Pumapasok sa ibang bansa, bagamat may local industriya tayo dito yan, at ikanila yan, kunwari gawin mga sasi-sasi, o kaya ikalat-kalat palit-lit. Pasok, nandyan sa mga kampo. Fort Bonifacio sa Philippine Army, nandyan yan sa kampo. Sa Armed Forces of the Philippines, nandyan lahat yan. Involved dyan mga anak ng mga military officials, military generals, colonels, and other officers. Involved mga anak nila dyan. Umikot-ikot ako dyan nung panahon pa ni Presidente Marcos until sa time na wala si Presidente Marcos, panahon ni Cory Aquino, hanggang sa panahon ni Fidel Ramos. Si Fidel Ramos, tandaan ninyo, at saka si Juan Ponce Enrile, di ba binangga mismo si Marcos? Yeah. Sila mismo ang nag-defect at the time para patalsikin si Marcos because they are the involved people under the national defense and the operation of the Philippine Constabulary at the time. PC yan eh.
na which was converted into Philippine Integrated National Police. So itong problema natin, ang mga opisyalis dyan na nasa mataas, law enforcers talaga ito. Ang dapat tanggalin mo na lahat. Yung mga sa basura, sabi ko nga, kung kayo'y pumasok dyan sa Malacanang, kung kayo'y pumasok sa isang tahanan, dapat ang tahanan ay malinis. Pag pumasok kayo, dapat malinis yan. Walisin niyo lahat mga dumi dyan, alikabok, mga basura, mga ipis, mga daga, kung ano ang mga babaho dyan, lahat na bulok, dapat pag pumasok ka malinis yan. Pati mga tinidor, mga kutsara, mga upuan, dapat linisin yan. Kaya hindi natin malinis-linis, hindi natin malinis ang problema sa korupsyon at saka drug addiction yan, drug problems na yan. It's because nasa loob mismo ng pamahalaan, iyang mga kasabwat dyan, grupo lahat sila dyan, nandiyan po yan. They are all conspiring to commit crime. They are sharing their bulk of money dyan para dyan sa negosyo niyan. Kaya kahit ang mga simbahan na yan, mga involved dyan na nagsasabi sila na advocate sila para sa kaayusan. Biko, bakit hindi yan natapos-tapos mga problema yan? Araw-araw yan may mga sermon ng mga misa, mga pare. Bakit dumadami yung masasama dyan? Kaya nga po. Alright. So, naghahanap So, tayo ng... ang halo-halo na ito. So, Very complex. ang problema Very natin ito ay cancer ito. Lipunan na ito. Societal at cancer talaga ito. Malalim masyado, Engineer Hill, ano? Alright, so tayo naghahanap tayo ng solusyon, ano? Okay, limited po ang ating oras, Engineer Hill. Para po sa inyo, anong solusyon? Ang solusyon una-una, yung mismong law enforcers group na yan lahat ng intelligence bureau, mayroon kasi tayo tinatawag na mga intelligence yan eh. Sino ang maging intelligence sa pulis? Sino nag-intelligence sa pulis? Sino magbabantay sa bantay? Sa pulis? So lahat yan dugtong-dugtong. Ay dugtong-dugtong yan. Sino ang huli sa pulis? Sino ang huli sa naghuli sa pulis? At sino huli sa pulis? So pababa ng pababa yan. Now pababa naman. Nandyan lahat ang mga barangay officials dyan. Ang mga empleyado ng barangay officials, mga runners yan dyan, ang mga barangay officials hindi nagagalaw yan, nandyan sa loob, kung kwento-kindo lang. Pero may mga runners sila sa labas. Ginagamit nila ang mga patrol cars nila. May mga runners sila dyan, ikot-ikot. Naalalaman ba nyo kung ano ang hinahatid nila doon at binibigay at ginampot ng mga tumatanggap dyan sa gilid ng kalsada? Unan dyan lahat yan. Pakinggan natin, titingnan natin, mag-ikot-ikot kayo kung ano ang operation dyan ng mga galamay dyan para mga pugita dyan at gumaganap na wala namang kamalayan mga mamayan pero may runner talaga sila. Dahil yung mismong mga equipment, mga resources na kailangan gamitin sa pagsugpo, yung mismo din ang ginagamit sa pagpakalat niyan. Kaya paano niyo masugpo yan? Andyan available lahat ng informasyon na yan. Sa barangay kasi, nandiyan yan. Supposed to be, maliit lang yan eh. Magmula sa pamilya, madiditik mo yan. Galing sa pamilya, number one solution dyan is statistics natin. Mag-census tayo ng statistics para pag unang pagpasok ng leaders na yan, kailangan natin ang census. May election na naman na Engineer Hill, ano? So, interesado ako dyan sa sinasabi mong census statistics. Hold your fire. Statistical census, lahat yan, himay-himay nyo, mag-isang kanton yan, ubusin nyo yan dyan, at dyan natin malalaman kung ano ba ang mga sekreto dyan. Hold your fire. Hindi yan pwede ganyan-ganyan lang. But census, panahon pa yan ng mga historical records, kailangan ugatin natin, kilalanin natin, nasaan yan. Hold your fire. We can pause for a break, ha? Break muna tayo, saglit lang, ano. Balikan kita, Engineer. Stand by, okay. Babalik po tayo pagkalipas ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.